Dami technicals? Okay na. Okay. Wala ka na? Tuloy na pala? Mga manod, kaya ito lang pinamagatan. Liquid paper. Liquid paper. No, tama. Happy birthday to you. Grabe, mga pare. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! More power to you. More gusto ka. Thank you, my friends. Gagi, ako nang baso ko dito eh. Yojo pa lang ako. Ano yun? Yojo. Ano yun? Malapit ka na ni Maya dito. Wala pare. Ako ulit na ko eh. Tagal-tagal ko na dito. Naintin ko kung saan pa yata. Yung napadpad ako dito. Sikistahan siguro ng bulat at paglabas ko dito. Kaya ko nga, tagal-tagal na ako hindi nakaka... Jug-jug. Kailangan ko ng babae. Babae ang kailangan ko. I need a woman. Akala mo ikaw lang? Lalaki! D.O.G. Lalaki ang kailangan ko! Mahilig nga kayo. Kaya kayo nandito, hindi nyo pigilan niya kalibugan niya eh. Mabastos nyo. Sorry ah. Bumalag kasi loko, akala ko gusto eh. Ako, mas lalo mang libog ang pagpata sa 10 taong gulang na may water pistol. Napatay ko siya! Habang buhay ko na yung times ako. Okay lang yan, Inggong. Kaya ka nga. Kailangan ko maglaban para mabuhay ang pamilya. Actually, kaya I got here na. Hindi na importante yun. Hindi ko na akong gusto. Damn, G, I don't even know why I'm here. Kaya kami, hindi na lang ako ng gawin ko. Kailan ko sila. Pare! It's our birthday today. Let's be happy. Happy birthday. Ingay nyo! Ayaw tumimik ka baka mawala. Ali. Hoy! Tahimik! Hoy, lagi kayong kasama. Wow! Wala akong kasalanan! Tahimik! Ano ba problema mo? Wala akong kasalanan! Kami na tahimik eh. Ha? Kala mo sino ka? Wala ha? Darknet TV, ano pa ang tao? Sabi ng tahimik, ano ba gusto mo ha? Sagot! Wala akong kasalanan! Mababa, basta sumasagot ka pa. Sa'yo! Tama na! So ikaw, pasensya. Wala akong kasalanan! Meron na tayo. Bravo. Ayoko na dito eh. Lahat naman tayo ayaw dito, di ba? Kasi pangako nyo may pag-asa kayong makalaya. Ako wala na! Naghihintay sa wala. Kung sakali naman ako'y makalaya, ikaw na alam mo na hindi sa akin. Pare ako nga. Tagal ko lang hindi nakikita yung misis ko. Ano ba yung misis? Sexy. Sexy bang yung misis? Ganda. Pero may problema. Nung muling ko makita, buntis na naman. Hindi na siya maganda. Sexy. Matamad pangit na. Ayaw mo yun? Magkaka-baby ka na? Talagang hindi kasi ni pare. Isipin mo nga, itong taon na ako narito. Paano kayo magsisipin ng aking misis ko hindi ko siya nakikita? Hindi lang yan. Ito pa sa'yo, medyo mag-araw.
Ako, sa karanasan ko sa off. Walang dalaw-dalaw. Ah! Kailangan ko wala ako dito! Ayoko na dito! Wala naman tayo gusto mangyari dito ah. Wala akong kasalanan! Wala akong ginawang masama! Wala! Ano pare, lahat naman tayo dito eh. Walang kasalanan. Mabuti ka pa nga at nangaabot ka dito sa loob ng buhay. Di ba dyan, pagkadahit na ako, iyari na, patay! Hindi! Hindi maaari yun! Kailangan ko wala ako dito! Hoy, tumimik ka kayo. Baka maring tayo ng mga buwasya. I heard that! Hoy, Leo, tumimik ka kayo. Baka maring tayo ng mga buwasya. Taas pa rin ako! Pare, ang pinabalang mo ang mahirap gawin. Hindi ako sa'yo. Oo nga, matulog ka nila! Taas pa rin ako! Dito ka ka ah. Kailangan ko makatakas dito! Kasama ko sa'yo, kailangan ko lumabas. Siguro kayo rito at pagkain mo bulat eh. Kasama ko sa'yo. Kailangan ko ng laki. Kailangan natin gumawa ng paraan. Mga pare, hindi ka nung kadaling makatakas dito! Kaya kung ako sa inyo, matulog na lang kayo! Ano ba, ayaw mo ba lumaya, ha? Ha? Alam mo yun! Ano ba? Kailangan natin ako dito. Ayaw mo bulong dito, Lord. Kailangan naman kita ng gwapo. Siguro ganito. Ikaw, Buddy. Tumahimik ka. Alam mo, ang pangit mo kasi. Pag lumabas ka, alam mo mabububog ka lang. Dahil ang pangit mo talaga! Tumahimik yan pa, marinig kayo ng mga buwansa. Oh, akala ko matataas kayo? Ano, hindi mo na lang sasama, ha? I'm sorry! Ano, hindi mo na lang sasama, ha? Kasama ako! Sino ka pala eh? Pero, paano? Oo nga, paano? Huwag mag-alala. Bahala dyan. Halika kayo. Magkita na. Ito ang game plan. Ano na ako time? Trip yan! Gago ka ba? Ano ba ang klase game plan yun? Ano, matatakas tayo? Oo nga, akala ko matataas tayo. Oo nga, hindi pa nga may game plan ako. Ano ba ang klase game plan yun? Game plan ngayon, hotel ka ba? Ginagawa mo ba kami? Pag game plan ka ba? Pagpero ka talaga? Marinig nga ngayon, baka marinig kayo ng mga buwansa. O, paano tayo tatakas ngayon? Bakla, ang ingay mo talaga. Tumimik ka. Oo nga, ang ingay mo Marinig na. kayo! Gusto ka ba tanda? Ang ingay mo! Hoy, ano mo? Sa akin? Oo, bakit? Para kang bata! Anong ginawa mo sa kanya? Hoy! Ikaw! Sino? Hindi, ako daw. Tumimik na kayo lahat. Gago ka pala eh! Tumahimik na kayo lahat! Gago ka pala eh. Hoy, tumingin nyo! Tumahimik nga kayo. Aba! Hindi ako ba? Hindi niyo ba ako nakikilala? Hindi. Tingnan niyo na nga itong gulo ko. Hoy, ikaw! Wait, please. Why did you hit me, boy? Ano hindi? I'm sorry in English and answer me in English. Eh, bakaling nyo English, main. Philosopher. Hindi mo pwede gawin sa akin yun. Ba't hindi? Hindi mo ako nakikilala. Ikaw ba, ha? O si Susan. Hindi yan maaari. Bakit? Hindi yan maaari sapagkat ako si... Hoy!
Hindi mo pwede! Bakit? Oh, pagkat ako si... Sino? Susan. Kumikita to, shanap kayo dyan. Para sino ka ba? Hindi ko kilala. Sino ka? Ako si Suso! Hindi, sino ba? Hari, ako si Susan! Ha? Hoy, Julio! Hoy! Julio! Hoy, hindi ka na tumalik! Papatay ko kayo lahat! Hindi mo ako binigyan ng regalo. Bago kayo! You won't like it when I get angry. Banyaga! Hindi pa ka Sinabi naman mahal ang Robin shoot ngayon eh. Bago kay Superman. Ha? Pare, kadiri umabak ng ibis! Ang dumi ng mukha ko! Pwede ka lang, sino may apaan sa inyo? Hindi kayo naalala sa kanin. Kailangan ba? Tingnan mo na! Hoy! Ang lamig lang! Pinabi! Hala! Ito! Ito! Anak, ano muna? Hindi! Tama na yan. Hindi ito maaari.